lugar may kinan to. May address. Leonora Resort. Turac service. Pero ito na lang ma'am kasi wala delivery eh. Pasundog ka ma'am. Samahan nyo na lang ako. Isa natin. Kaya na. Sa ating lahat. Okay ka lang ba, nanay? Ayan. Nabigla si nanay. So, nay, may idea ka ba kung kanino galing yung sorpresang ito para sa inyo? Maraming salamat po sa anak ko. May idea ka, nay, kanino galing? Kay Mati Pepe Susan po. Ayan, may idea na si nanay. So, itong surprise na din po na ito, ma'am. Meron din po silang pinadalang message or letter na babasahin ko na po para sa inyo. Alright, basahin ko na lang po yung message nila. Alright, this day, I just wanna pray to God to keep up the smile on your face. And may this smile never fade. I love you, Nanay. Happy, happy birthday from Marife Verzosa. Ayan, palakpakan naman po natin si Nanay Leonora. And Nay, baka meron ka pong message sa inyong anak kay Ma'am Marife Verzosa. Bill, salamat. At yung pamit mo, ako ang taya, wala ko yung pamit mo. Maraming salamat at sige, sana, magpagkabay ka dyan. Okay ka lang, Nay? Meron pa bang message, Nay? Or okay na yun? Okay na po yun. Okay na po. Ayan. So, palakpakan naman natin ulit si Nanay Leonora po. And baka may anak pa po ba kayo dito, Nay, na pwede namin hingan ng message? Ma'am Marilyn daw po, baka may message po kayo, Nay. Okay na po. Ayan, so si Nanay. So, ganito na lang po, Nay. Dito na lang po muna tayo sa gitna. And may request to everyone na sabay-sabay din po natin kantahan si Nanay Leonora ng happy birthday po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman po, sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, and Nay, mayroon po tayong cake na nakahanda. And before we blow the candle, Nay, wish na lang po muna tayo. Ayan, and blow. Ayan, and once again, happy 60th birthday po kay Nanay Leonora. And picture taking na lang po tayo dun sa gitna. Picture na lang po, Nay. Regalo ang ating birthday celebrant galing po sa isang anak na kay Ma'am Marife Verzosa. Wow!